D, 1134 kHz. Katropa Radio, iba tayo! The opinions expressed on the radio program by the host, guest, and call-in listeners or chatters are solely the opinions and responsibility of the original source who expressed them. They do not necessarily represent the opinions of the station DWDD, Katropa Radio, the CRS-AFP, and the AFP in general. Viewers and listeners are urged to use their own discernment to draw their own conclusions. Welcome to the first ever show related to human resources, HR Pilipinas. So join us from 9 o'clock in the morning up to 10 o'clock in the morning. And seated with me is no other than the very handsome, for me, in my eyes only. Hindi. The very handsome and bubbly Mr. Ryan Barrion. Good morning po mga katropa and welcome to HR Pilipinas! Again, this is our program for HR professionals by HR professionals. Kumusta ka, G? Medyo busy lang this week at alam mo naman, syempre, medyo nagmo-monitor tayo from time to time. No? Kahit busy tayo sa trabaho natin, may time tayo mag-monitor because we have relatives din in Batangas. We wanted to see kung okay sila doon. And we also want to check out yung mga nangyayaring pangyayari doon sa Batangas ngayon. Ay, by the way, speaking of, siguro maganda rin na this is also a perfect opportunity para dun sa mga tao na gustong magbigay ng donations dun sa mga nasalanta, no? Sige. Siguro I will also announce it now. They can actually help through DWDD Katropa Radio. You can donate the following: used clothes, face masks, blankets, mats, toiletries, rice, bottled water, canned goods, noodles, and anything that can be of help. So kung meron kayo ng mga yon, na lalo na sa clothes, importante yon, pero importante rin na hindi dapat nagamit yung clothes. Pwedeng use clothes pero hindi yung, alam mo yon, hindi yung nasa marumi pa. Kailangan na linis. Lalabahan na. Sabi sa Batangas, huwag naman kayo magbigay ng tubal. Correct. So please contact Major Giselle Lara, Group Commander of MCAG CRS-AFP. Contact number is 0917-717-4347, 398-5360. So maagang maagang ating public advisory or public service. 0917-717-4347 or 398-5360. Ayan, dahil nabanggit nga po sa ating mga kamag-anak, sana po ay kayo nasa maayos sa kalusugan at kalagayan dyan. Sabi nga po ni Katropang G, may mga kamag-anak po tayo dyan sa bayan ng Bawan, bayan ng Taal, bayan ng Talisay, Batangas City, at iba pong bahagi ng Batangas. Alam niyo naman po, ang pamilya Barrion ay galing po sa Taal, Batangas. Kami po ay kaisa nyo at kami po ay handang tumulong. Katulad nga po ng sinabi ni Katropang G, pwede rin po tayo mag-donate dito mismo sa ating radio station. Actually, parehong Dimayuga at Barrion. Pareho kang Dimayuga at Barrion. Di ba? Batanggenyo pareho yan. Batanggenyo po talaga. Oo. Ayan. So ngayong oras naman po ito, gusto po nating pasalamatan ang mga following AFP personnel. Pinangungunahan po ni Secretary of National Defense, Secretary Delphine Lorenzana. Kasama rin po si AFP Chief of Staff, Lieutenant General Filemon Santos Jr., CRS-AFP Commander
Brigadier General Ernesto Torres Jr., DWWD Station Manager and MCAG Group Commander Major Lucel Lara ng Philippine Army, Production NCO Sergeant Jeffrey Malimban. Sergeant Jeff, kumusta po? Technical side, PFC Molina, SN22 Dawaton, PFC Ascano, PFC Sabado at of course si Kuya Ronald Angeles. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa ating producer, ang GLB Management Consultancy Services. Sa mga nakakaalam, ang sponsor po natin ng GLB or Great Learnings and Beyond Management Consultancy Services is a company that provides human resources and organization development consulting, corporate training, and motivational speaking services. Some of its most in-demand services include designing policies and procedures on performance management, compensation and benefits, succession planning, training and development, among others. In terms of seminars, ang mga flagship product po natin includes team building, strategic planning, designing vision, mission, and values, leadership development, customer service, business writing, among other modules na ating kinokonduct. For inquiries po, pwede po nyo kaming tawagan sa 02-7957-8183. Ulitin ko po, 02-7957-8183 at sa cellphone number 0917-867-8007. Pwede nyo rin pupuntahan ang aming mga website. Ito po ay pwede matagpuan nyo sa www.greatlearningsandbeyond.com. Ulitin ko po, www.greatlearningsandbeyond.com at Facebook page GLB Management Consultancy Services. Sa mga program updates po natin at iba po nating activities, pwede nyo rin po kaming i-follow sa ating FB page HR Pilipinas. So sa mga gusto naman po mag-sponsor at mga gusto nilang i-announce sa product nila and services dito, i-promote natin online through our Facebook pages and community. Pwede pong i-display din dito. For inquiries po, you may contact 0275008338. Tropa Giselle. Okay, maraming salamat Katropang Ryan. At this point, gusto ko lang sanang i-greet yung ating mga kaibigan na nanonood sa atin ngayon. Andyan si Jet Ramos at andyan kasi Manili ng aking kapatid, si Lloyd, aking brother-in-law, syempre ang mama at papa ko na walang sawang sumusuporta sa atin at ang aking mga in-law, si Mama Belia at saka si Papa Ray. Ayan. So syempre po, papasalamatin din natin ang isa sa ating mga sponsors, ang Eurotel, na siya naman po nagbigay na ating giveaways para po sa ating mga guests. So Eurotel, sabi nga natin, ay located sa mga strategic locations kung saan very accessible sila sa mga major roads na ating pupuntahan. Right. By the way, meron din pala nagpapabate, no? Si Emiko Borabo, nanonood siya sa atin ngayon. Ayan. Classmate niya ng ating katropa ngayon na guest na si Jovi Torrijos. So batiin din po natin yung ating mga kaibigan po sa Armed Forces. Andiyan na po yung aking batchmate, so Lieutenant Colonel Diego Pilar ng CRS. Yung aking pong senior, si Brigadier General Randy Tibayan ng Philippine Air Force. Mga sirs, magandang umaga po sa inyo. Okay. So, meron ka pa bang babatian, Katropang Ryan? Of course, yung parents ko po, Belia and Ray Barrion na nasa Aplaya, Bawan, Batangas. HR Pilipinas, programa para sa HR professionals ng mga actual HR practitioners. Ang Yes. topic po natin, sige, Katropang G. Actually, itong HR Pilipinas, sabi nga nung isang katropa natin na nakikinig sa atin madalas, no? Ayoko nang bagitin ng pangalan niya kasi nagpa-private message siya sa akin eh. Ang sabi niya sa akin, alam mo Miss G, ang ganda ng program daw kasi yung program daw, it is an eye-opener to their company leaders that HR's role is not only administrative, na strategic pala daw ang role ng HR. Although alam naman ng mga seasoned HR practitioners yan, but not everyone in the organization probably understands that, 'di ba? Siguro ito yung magandang avenue para mas ma-realize nila na
hindi lang CHR personnel development or administrative function. Meron din siyang catalyst role at saka strategic role. Kaya nga 'di ba sa ibang companies, they call HR people as business partner. Definitely. 'Di ba? Oo. Kasi alam niyo nga po mga katropa, napakalaking role po ng piniplay ng HR sa Yes. isang kumpanya. HR Human Resources Department. Kasi sabi nga natin, who manages actual people or the most important Right. asset in the organization, syempre po, human resources, bahagi po ng management yan ng ating manpower or ating people sa organization. Syempre po, bahagi po niyan ay yung ating mga programang ating pong pinapatupad. Sa punto pong to, syempre gusto rin natin magbahagi, ano ba yung mga bagay na preparasyon sa mga papasok pa lang. Kasi the last 2 weeks, yung una pong linggo, na pag-usapan natin ano po bang ine-expect ng mga Pangulo or CEOs ng organization sa kanilang Human Resource Department at training. Last week naman po is the Talent acquisition. 'Di ba? Ano yung mga techniques or strategy para makapag-recruit ng mga talents, especially yung mga critical talents, yung mga mahirap makuha, hindi ka agad-agad available. Yes. Ito yung mga technical positions or sometimes yung mga executive roles or leadership positions, 'di ba? Ngayon, nakatanggap ka na ng tawag bilang aplikante. May appointment ka na sa kumpanya. So anong gagawin mo? Anong preparasyon ang gagawin mo para Tama yan. magbigay ka rin ng magandang impression sa interviewer at sa HR department or pati sa potential immediate head na pupuntahan Right. mo or mag-i-interview sa'yo. Exactly. Yun ang topic natin, di ba? Yun ang topic natin ngayon. Kasi di ba pag ini-interview ka, hindi lang naman work experience mo at saka educational background mo yung tinitingnan ng employer or yung requisitioning manager or hiring manager. Of course, they also observe your grooming at saka etiquette. Importante yan because it's a reflection of your background. Reflection yan ng education mo at saka ng work experience mo rin, di ba? Doon makikita ang tao, seasoned na to. Itong taong to magaling mag-carry ng sarili niya. Alam niya kung ano yung industry na pinapasukan niya. Makikita mo yan, manifestation niyang etiquette and grooming. Tama. Kasi alam mo, Katropang G, siguro a few years ago, when I was personally handling some interviews, nagugulat po ako minsan mga katropa. Formal yung kumpanya. Darating po ang interviewee, naka-jeans. Oo, may mga ganyan nga, Kasi nga po, katropa. naka-chinelas pa eh. Yung, alam niyo yung, yung pit flap na maganda. Kahit po ang Exactly. ganda, proper po ba yun? Ang iba nga po sabi nila, chinelas pa eh. Malalaman natin yun sa mga katropang ating guest ngayon. May mga iba nga, they also wear sleeveless. Ayan, isa pa yan. Oo, parang nakaano sila, yung semi-formal pero sleeveless naman, 'di ba? Pwede ba 'yon? Kung halimbawa naka-sleeveless ka pero naka-pearls ka naman, lalo sa mga babae, 'di ba? Maganda bang tingnan 'yan lalo na kapag interview. Now, hindi lang pala job seekers ang titingnan natin, no? Kahit sa mga empleyado, ano ba yung proper grooming and etiquette na sinasabi? And most importantly, sa mga leaders kasi may tinatawag na executive bearing. Ano bang ibig sabihin ng executive bearing? Kasi you have to gain respect, and the way that you gain respect is also it has to be based also on how you carry yourself. Definitely. Diba? Alam nyo, ibigay nating tip din sa ating mga katropa. Alam nyo po ba, yung from the time na kayo dumating sa kumpanya, interaction nyo sa guard hanggang sa naghihintay kayo, minsan kasama ho yan sa observation. Pati Yes. ho yung pag-upo nyo sa sofa o sa waiting area. Hindi nyo ho alam, may CCTV ho. Nakikita rin po kayo. Paano ba umupo yan? Para bang nasa bahay nyo? Oo. Slouchy position. So, unang impression pa lang, bakit naman ganun umupo? Ano kayang ibig sabihin yan? Yes. Actually, malapit tong topic na to sa akin kasi meron akong seminar dapat nito. Madalas ako nag-seminar nito pero may seminar ako supposedly nga nito this week pero na-cancel siya. So next week meron akong topic na related din dito. No? Ayan. So walang natin patagalin pa Sige. katropa. No? Ang topic natin today is grooming and etiquette for job seekers, employees, and leaders. And who else ang pinakamagandang magkwento sa atin ng mga insights or mag-share sa atin ng mga invaluable insights. Pero tayo inimbitahan na dalawang promising guests at very credible guests. So, of course, the first one is Senior Human Resources Manager of RAFCO International Trading Corporation, the owner of Plains and Prints. Certificate of Distinction awardee. Yan, for Certificate in Strategic Training and Development Program of University of Santo Tomas, CCPED, no other than Miss Jovi or V. Torrijos. Welcome on the show. Good morning mga
katropa. Good morning, katropang Giselle. Good morning, katropang Ryan. And of course, katropang Noel. Ayan. Ang ganda talaga niya, no? Ni At Katropang good V. morning sa buong HR Pilipinas. Yeah. Mga Ayan. katropa natin dyan. Gising na ba tayo? Gising na yung Dapat gising na kayo, guys, ha? Nakatutok This would na. be your Sunday morning habit. So make sure that you're bringing your coffee with you along. And of course, ang susunod naman natin is fashion designer. He's also a public servant and an advocate. He graduated a fashion design course in St. LaSalle or LaSalle College International. He won 2007 Best Young Professional for Fashion and Design and 2016 Outstanding Rizaleño for Fashion and Design. No other than, ito malapit to sa puso din natin eh. Siya yung nag-design lang naman ng ating evening gown, no, for Mrs. Tourism pageant that made us of course, get the top, one of the top plums. No other than Mr. Joel Ñones. Isang magandang umaga po sa mga katropa natin, katropang Ryan at katropang G. Welcome. Sa mga nakikinig po sa radyo, mga katropa natin dyan, at sa mga nanonood sa live streaming sa FB, isang magandang umaga po. At sana po ay samahan ninyo kami sa umagang ito sa isang engaging na conversation at marami po kayong matututunan sa amin. Maraming salamat. Ayan, good Napakaganda morning. pala ng boses ni Katropang Joel, no? Oo. Actually, napakilala natin sila pero hindi mo ako pinakilala. Oo nga pala. Pero ano lang din, summary lang, ha? Oo. Isa pong seasoned HR professional. Joke lang. Di ba? At sabi nga natin, bukod po sa iba pang mga accolades among others, at kasalukuyang Hindi, okay na yun, okay na. Tapos na. PhD in Organization Development. Nagtampo Mrs. Tourism Universe 2019, Katropang Giselle Barrion. Thank you. Actually, kasi kanina ako nagpakilala ng sarili ko for Joel. Dapat bago yun. Nag-queuing on the show. Mabanggit ko rin nga lang pala yung nakabasa po ng Manila Standard issue kahapon. Yung po suot ni G doon sa picture, yun po yung ginawa. Yes, so Mr. Joel Ñones. Ano yun? Na Swarovski studded evening gown. Ayan. So mamaya malalaman natin paano natin siya makukontak. So umpisa mo natin yung ating tanong, no? Ano bang ibig sabihin ng grooming? Jovi, pag sabi mong professional grooming. Professional grooming, kasi pag sinabi natin grooming is, yun yung ginagawa natin sa sarili natin para manatili tayong malinis. Kumbaga, personal hygiene. So, proper hygiene yan. So, paano ba tayo mag-appear? Kabuuan na natin yan kung paano natin panatilihing malinis yung katawan natin. Para naman pag lumabas tayo ay kaiga-igayang tingnan. Kumbaga, paglabas natin is mapapansin tayo. So, malinis ba mula ulo hanggang paa? So, aside from that, kasama na rin dyan, syempre, yung pananamit natin. Paano natin i-carry yung sarili natin? So, the way, pati sapatos natin, sabi nga sa'yo, from top to toe, titingnan yan. Okay, so dalawang topic kasi natin ngayon, no, mga katropa. Grooming, professional grooming and etiquette. So, magandang, before natin simulan, kailangan muna natin i-level off yung expectations. Although, alam naman natin at the onset kung ano ibig sabihin ng grooming and etiquette, pero lang din po para pare-pareho lang tayo ng pagkaunawa kung ano yung pag-uusapan natin ngayon. Kaya kailangan natin tanungin yun. O kasi usong-usong grooming Pero minsan sa dogs yung ginagamit. Human grooming po ito, mga katropa. Correct. Professional grooming. Kasi may model grooming or beauty queen grooming. So, itong pag-uusapan natin is pang corporate or pang professional naman. Yan. How about si Katropang Joel? Pag sinabi mong etiquette, Etiquette, syempre. Professional etiquette. Okay, professional etiquette. Ito yung mga ginagawa natin, kung paano tayo kumilos, kung paano tayo magsalita sa isang corporate na setup sa loob ng kumpanya. Etiquette, ito yung mga manners. manners and Yung right tamang conduct. pagkilos, tamang pagsasalita. Importante ba talaga ang having the right etiquette? Alam natin mahalaga yon, pero gaano kahalaga yon? Gaano kahalaga yon pag nag-i-interview? Lalo na sa part ng kasi hiring manager, 'di ba? 'Yun ang tinitingnan natin, isa sa mga tinitingnan natin sa applicant. Gaano kahalaga 'yon, ang etiquette and grooming? Katropang Giselle. Bakit? Kasi sa ngayon, modern tayo technology, 'di ba? Sa iba hindi na natin masyado napagtutuan ng pansin 'yon. Ngayon nga hindi na masyadong nagagamit yung word na kumbaga madalang nating marinig yung
etiquette, parang kasi ngayong manners, good manners na lang siya or Oo. good manners siya. Syempre kapag nag-i-interview tayo, kasama yun kasi full package. Aside from grooming, kasama yung etiquette. Kasi yun yung sinasabing tamang pag-ugali natin, tamang asal natin kapag tayo ay nasa labas, especially pag tayo ay Okay. nasa workplace. Sabi mo is tamang asal. Ano ba mga tamang asal na dapat tinitingnan? Lalo na sa interviewee. Okay, pag magpapa-interview tayo, tandaan nyo to sa mga job seekers. Siyempre, wag natin kakalimutan palagi. Always come on time. Be punctual. So, yan, basic yan. So, kailangan kapag sinabi sa yung oras ng appointment mo is 9 o'clock, you should be there at least 10 minutes or 20 minutes earlier than 9 o'clock. Kasi, yun yung readiness mo, maipakita mo. Kasi ngayon, madali na yung technology makikita, hindi mo na pwedeng sabihin naligaw ka or na-late ka Kailangan maparaan ka. May ways na ngayon. Tingnan mo Correct. agad. Ahead of time, saan ba ang pupuntahan mo? Gaano katagal ang biyahe mo. So, kailangan, doon pa lang makikita na prepared ka. So, be on time. Huwag mong pag-antayin yung, kasi minsan may mga hindi pa nagbibigay ng feedback. May mga hindi may iwasang situation, kagaya pag may mga malilate. Pwede mag-inform ka rin, ha? Ma'am, Ayan. kasi minsan yung mga recruitment namin, Oo. ma'am, ite-text ko, nasa na po ba kayo? Ganyan. So, Oo. iwasan natin yun. You should Ikaw come pa ang on time. ipa-follow up ng Ipa-follow up ka pa. recruitment. So, parang kung baga minus points na yon para Yes. sa'yo. Oo. So, be on time. Kasi it only shows na you respect then the time of others. No, speaking of punctuality, di ba, alam naman natin katropang Ryan kung gaano ka-heavy ang traffic ngayon. At lalo na kami, nakatira kami sa bandang Fairview. So, alam naman natin na, sabi nga nila, Farview. Tapos, ang interview mo, let's say, sa Ortigas or Makati, may mga kakilala kami kasing gano'n nagtatrabaho ngayon sa Makati, sa Ortigas. At sinasabi nila, naku, napakahirap ngayon ng grabe, dumoble ang dumoble yung travel time mo. Kung dati, kaya mo yung 7 to 9 o'clock from Fairview to Makati, ngayon dapat mag-adjust ka, dapat 5 o'clock. Umalis ka na ng Fairview para makarating ka ng bago mag 9 o'clock sa Makati. So, 4 hours, 2 pa lang yun. Yung from mo, another 4 hours. So, 8 hours na sa biyahe ka. Diba? Very productive. Very productive. Now, speaking of that, kaya ako nasasabi to, kasi paano yung kung nagkataon na talagang hindi mo control, maaga kang umalis, pero talagang alam mong malilate ka or na-late ka nga dun sa interview mo. Paano yun? Ang galing ng tao. Kagaya nga nung binanggit natin Magaling kanina. in terms of educational background and in terms of work experience, okay na siya. Tingin mo qualified siya sa position and it's a critical position. You think makaka-apekto yun sa chances niya na matanggap? Makaka-apekto siya, pero syempre titingnan pa rin natin yung qualifications niya. Syempre naman we also give considerations pagdating sa mga ganyang bagay. Tama Ang yun. sinasabi lang natin is kung minsan talagang may bawas factor siya, kumbaga may minus siya, pero Oo. depende pa rin kasi kailangan nga lang we should be responsible na inform natin ahead of time na, ma'am, I'm on my way, na traffic lang. Para at least naman yung hiring staff natin or yung tao natin sa recruitment na darating siya. So at least, nandun pa rin yung responsibilidad ng tao na, nagsabi pa rin siya ahead of time kahit na maliit pa siya dumating. Katropa, minsan yung nagiging problem Minsan, di ba may appointment, hindi na nagpasabi, nagpatay pa ng telepono. Oo, yun ang mali. Maghapon hindi mo makontak. Yun ang sinasabing etiquette. Oo. So sabi nga ni Katropang Jovi, kapag alam niyong malilate tayo sa isang appointment, lalo na yung interview or meeting man yan para sa mga empleyado, magpaabiso ka, magpasabi ka ahead of time. Kapag halimbawa, at least 2 hours or kung di man kaya at an hour before yung time nyo, kung ano man yung oras ng meeting or interview, kapag tansya mo, mukhang matatraffic ako, mukhang imposible at makarating ako ng on the dot na 9 o'clock, mag-text ka na kaagad. Wag mo antayin na mag 10 minutes to 9, tsaka ka lang magsasabi para makagawa ng paraan agad yung mga taong involved doon sa meeting, no? Now, speaking of grooming, alam naman natin na it also plays a very important role pagdating sa interview. Pero ano yung mga tips natin pagdating sa dressing or kasuotan? Ito, expertise to ng kasama natin ni Katropang Joel, being a fashion designer. Ano yung mga masasabi mo or mababahagi mong tips para mas malaki ang chance ng isang applicant na matanggap doon sa pinapasukan niya? So, para sa akin kasi yung pagbibihis natin, yung pananamit, it is one way of non-verbal communication. So, the way we present ourselves, yung paano tayo magdamit,
we are sending a message. And we are parang nag-aano tayo sa ibang tao na kung paano tayo itrato. So, dress in a way na kung paano ka gustong i-treat ng ibang tao. So, we have to always be presentable at dapat yung pagiging malinis, no, needless to say. So, dapat lagi tayong neat and clean. Yeah. Tapos, when it comes to for interview to, no? For interview. I think less skin dapat. We are not going to the beach, hindi tayo pupunta sa kung saan. Di ba meron tayong mga iba't ibang uri ng kasuotan. Meron Right. tayong pantulog, Yes. meron tayong pambahay, meron tayong pansimba, meron tayong panggala. So ito naman, we are talking of a corporate attire. So when we say corporate attire, so dapat we have to dress in a way na makagain tayo ng respect and not makaget tayo ng attention kasi we Right. are not performers eh. Right. So in a corporate setting, so less skin is in. So dapat kahit gaano kaganda yung katawan mo, hindi yun way para you flaunt it, no? Right. Kasi if you are sexy, tulad ni katropang G, ano? So, lalabas at lalabas talaga yon. Tsaka ayaw nating ma-distract. Let's say, you are presenting something to the panel. So, dapat, ang makakatch ng attention, yung pinipresent mo, hindi ikaw. So, pwede kasing makadistract ka in a way. So, ang gagawin natin dapat, yung pinipresent natin, yung mga ibabaw, hindi tayo. Kaya Okay. binanggit mo na kasi alam Yes. mo katropan Giselle, tama yung sinasabi ni Maganda yung point niya. Joel, Sige, go ahead. Kasi minsan, magpe-present, ang iba purposely, talagang nagsusot pa ng eye-catching dress para to draw the attention Yes. to himself or herself. Nandyan yung magpe-present, lalong plunging yung neckline, gusto Oo. makatingin sa kanya. That's distracting. Distracting. Oo. So nawawala yung dapat ay yung focus na doon sa pinipresent mo. Let's say, it's a business proposal. So, napakaganda ng content na pinipresent mo. Nadidistract yung mga tao. So, di ba? And in a way, parang baka mabastos ka lang or something, no? Iba yung maisip nila. So, mas maganda yung magpakaano tayo. Hindi naman kasi nagbabago yung mga paraan na pananamit dati sa ngayon, ano, pagdating din sa corporate setting. Okay. So, dapat maging, hindi naman, let's say, very conservative. Pero siguro, you can be in, tulad ninyo, tulad ni Miss Joey, di ba? Maganda pa rin naman, sexy pa rin naman, pero hindi masyadong revealing. Correct. Now, nasabi mo yung sabi mo, less is more, diba? Now, kasi nung araw, naaalala ko, katropang Ryan, sabi nung boss ko sa training, dapat daw, pag nagkokonda kami ng seminar, ang ideal daw, dapat nakaskirt ang babae. Nung panahon na yun, napaka-conservative pa, naka-stockings pa nga kami. Bawal ang lumabas na nape-present ka ng hindi, kasi corporate trainer, alam mo naman yun, diba? Yes. So, kailangan naka-stockings kami palagi. Skin tone or gray yung color. Hindi dapat yung sobrang dark or black. Oo. No? Maaari skin tone dapat. Pero gusto niya naka-skirt. Ay, definitely. Gusto niya Definitely. naka-skirt. Kahit ako noon. And baka talaga naka-blazer. Hindi pa pwedeng lang, naka-polo ka lang. Tapos Hindi ang... di ba yung iba naka-sleeveless? Ay, bawal talaga Bawal, yun. bawal. Oo. Tapos ang hair mo kailangan nakatali. Definitely. Yun ang niya, yun ang standard niya. Is it still applicable now? Kasi nung araw, like sa insurance, sa bank, ganun ang standard before eh. Pag sabi mong well-groomed, kailangan nakatali ka, naka-ponytail, tapos as much as possible, kapag babae, you wear a skirt. Is it still the standard? Parang na-visualize ko yung mga flight attendant. No? Di ba ang ganda nilang tingnan? Yes. So naka yung buhok, tapos they wear skirt, pero yung iba nagpa-pants na din naman, ano. Actually, Right, more accepting na ngayon tayo. Nagbabago din naman kasi yung trend, pero yung principle mismo, yung kung paano natin i-present yun, dapat ganun pa din na hindi masyadong revealing, diba? Ang linis kasi tingnan, lalo sa mga girls, yung pag nakatali yung buhok mo, o kaya pag maiksi lang yung buhok, hindi yung magulo. Kasi, di ba, yung grooming nga na pag-usapan natin kanina, di ba, yung mga bagay na ginagawa natin para magmukha tayong malinis at kaaya-aya. So, kaaya-aya tayo pagka maayos yung, Right. yung mga natin, yung suot natin. Sa suot, speaking of suot, diba, alam naman natin na ikaw yung nag-design na napakagandang evening gown. Salamat. And that's, ang color niya po kasi is white, yung sinuot natin ng inyong abang lingkod sa Mrs. Tourism pageant. And I think, isa sa mga yun yung color na yun, nakaka-stand out siya sa crowd, no? Pag pag interview ba, it's important ba na dapat yung color ng damit mo, you stand out from the crowd? Ano yung mga colors that makes you, that brings out the best in an interviewee? Ay, magandang tanong yan. Kasi tingnan din muna natin kung nasa ang
kung ano yung nature, no? Depende sa nature. Pero kasi pag corporate, mas maganda yung para mga basic blend, yung black, white, dark blue, brown, something like that. Ang iniisip ko lang, parang masakit sa mata kasi yung mga neon colors. Okay. Pero depende rin kayo sa nature. Pero yung you are asking dun sa standout na color, you will never go wrong with red kasi. kung gusto mo talaga mag-stand out, no? Yung red. Yes, of course. Blazer na Pero red, ganyan? it's how you incorporate yung ibang suot mo eh. Siguro for an inner, tapos para yung may sinatawag tayong power dressing, no? So yun, power dressing is not all about yung having yung standout colors, yung power color, but also yung fitting dapat maganda, tapos yung color match sa skin tone natin. So yun yung mga dapat i-consider natin, yung cut. Halimbawa, hindi ka na matangkad, maliit ka na, tapos ang isusuot mo pa napaka-loose na damit, lalo ka nang nawala. You're like a walking tela. So, di ba? So, una, we have to examine ourselves. Yung dapat kilala natin yung sarili natin, alam natin kung hanggang saan lang tayo, kung ano yung pwede nating ipakita. Halimbawa, maganda yung maganda yung legs mo, mahaba. So, 'di ba? You can wear a nice pants, 'di ba? So kapag long-legged ka, mas maganda naka-pants, ganun ba? Maganda. Mas Actually, maganda pag long-legged, naka-pants. pag matatangkad, kahit ano Okay. kahit ano talaga. Ang skirt ba, maganda ba sa matangkad yan? Maganda rin. Lalo pag maganda yung legs, syempre. Oo, kasi ang alam ko kapag petitang babae, mas maganda daw sa dress. Yun ang nakikita ko sa mga fashion magazines eh. Yes, pag maliit yung babae, dapat Or petite. It's either, ang suot niya, it's either short or long. Nothing in between. Yung mga midi-midi na tinatawag. Kasi, kinakat mo lalo yung body mo. So, you can go short or maybe above the knee or below the knee. Ayun. Okay. Nakakatuwa, no? Katropan Joey, kasi sila ay nasa isang clothing company. Yes, oo. Interestingly, syempre yung mga tao minsan naghahanap, saan ba kami makakakita ng mga yung sinasabi ni Katropan Joel na corporate sa inyo, sa kumpanya nyo? I'm sure we're also frequent visitors of your store. Di ba, ano ba yung mga makikita nating items na magagamit natin for interview or power dressing? By the way mga katropa, yung power dressing hindi ibig sabihin kailangan palaging sobrang mahal ng bibilhin mo. Yun na yung minsan sabi nga ni Katropan Joel, sa combination ng paano mo dinadala. Sige, Katropan. Actually, sa Prince and Prince, marami kaming mga corporate wear. We cater talaga sa mga more on, sa mga nag-opisina. And of course, na-stylish siya. Madali siyang bagayan eh. Kasi in the morning, nasa office ka. Tapos, halimbawa, naka blazer ka, and then pag may pupuntahan ka later on, you can remove your blazer para yung blouse mo pa lang is ano na siya, fashion statement na siya. Wow. Yun talaga yung even in our office kasi po kumbaga yung mga designer namin, meron kami mga department na we cultivate yung creativity nila. So we don't restrict them sa actually pagdating sa clothing. Pero syempre may mga departments like halimbawa sa HR, we deal with different types of people. So talagang kailangan corporate attire kami. Ayun, maganda kasi tama yung sinabi ng Katropan Jovi kasi sinasabi nga depende sa anong kailangan. Yung department na medyo mas creative or mas kailangan umupo or medyo mas iba yung kanilang damit. Yes. Pero yung mismong mga frontliners na umaharap sa mga tao, lalo na sa syempre mas corporate pa kanilang damit. Tama. Ay, by the way, may mga nanonood din sa atin ngayon ng aking kaibigan, si Ray Concepcion at saka si Ana Lorraine Auriada. Hi, magandang umaga sa inyo. Tutok lang po tayo. At may message din po sa ating mga kaibigan from Sogo Hotel na nanonood. Sabi nga nila, even yung mga episodes in the past pinapanood nila. Marami pong salamat. Ayan. So, yung nabanggit nga kanina, yung tungkol sa etiquette, ano pa bang mga tips pagdating sa etiquette? Pagdating naman sa mga empleyado or mga leaders, ano yung mga do's and don'ts in terms of etiquette? Katropang Joel. Yung karagdagan kay kanina na sinabi ni Miss Jovi, yung di ba yung come on time, tapos yung siguro yung pagiging polite sa isa't isa, yung the way you interact with your co-employees, no? Kasi it affects the relation sa loob mismo sa workplace. Yes. So
when you say polite, ano yung mga dapat i-observe natin? Kasi minsan yung usage of polite, naiintindihan natin siya pero hindi natin nasa buhay. 'Di ba? Alam lang natin doon sa cognitive pero hindi natin na-i-implement in action all the time. Or minsan subconsciously, alam naman natin ang gagawin natin. Pero there are certain occasions na natitest yung pagiging polite natin. Oo, kasi minsan katropa G, ang iba, akala para maging polite, dapat palagi may po. Kaya lahat sasabihin ng patatapos ng kanyang statement po. Correct. Parang yung by polite, sige nga po. Very basic pa din yung thank you, you're welcome, di ba? Yes. So mga ganun pa rin yun. It applies dati hanggang ngayon. At sana sa mga millennials, no, sana yung ganun ka-simple na wag natin kalimutan. Agree. Oo, Katropa Giselle. In a corporate setting kasi, kagaya nun, we should always say, please, yan pa rin basic talaga. Please, thank you, and you're welcome. Yan. Pag nagpa-thank you sa'yo, you should answer back, you're welcome. And wag natin kalimutan, pag nagpa-thank you tayo, paano natin pakita sincere tayo? You should look in the eyes. Pag nagpa-thank you ka, kahit tingnan mo siya, medyo tapikin mo, thank you. Yan ang papakita natin na sincere tayo. And of course, sa corporate setting pa rin, wag natin kalimutan yung greetings naman natin. Yan sa mga empleyado. Kahit nakasamahan mo sa work, ko-employee, mas mataas sa'yo, basta kasama mo sa trabaho, you should always say good morning, good afternoon. At ikaw naman na leader, kapag binati ka, you should always acknowledge, respond. Kasi kung minsan, may mga leaders tayo na pag binati sila ng mga empleyado doon, hindi sila nagre-respond. So, kailangan, huwag natin kalimutan yun. Very basic Huwag siya. magpaka-high level. Oo, kumbaga shatter the wall. Kasi yung wall na yun, nagsiseparate sa inyo yun, sa tao ninyo. So kapag binati ka ng tao, it's a good sign na meron siyang respect sa akin, ina-acknowledge niya ako. So regardless kung ano man yung personal ninyo, conflict ninyo, set it aside. Kapag when someone, kagaya nga nasabi ni Katropang Jovi, talk to you, or when someone tries to catch your attention by simply saying a polite good morning, you have to reply on it. Definitely. And pag sinabi ring pag nag-thank you ka rin, sabi nga You're niya, welcome. you're welcome. And pag halimbawa nagsabi ka ng thank you, you're welcome. Although there are occasions na dapat mag-thank you ka lang talaga. Like for example, pinuri ka. Uy, ang gwapo naman ni Katropang Joel. Or ang gwapo mo naman, Sir Joel. Compliment. Oo, compliment yun. Huwag mo na sabihin, ikaw din, ang ganda po. Diba? Hatuloy bolero ka. Sabi mo muna, kasi di ba common yan? Kahit sa Facebook, di ba? Oh, you're so beautiful today. Oh, I like your hairstyle. Just say simple thank you. And then you can compliment afterwards. I think that's a better way to put it. Hindi yung uunahan mo na kaagad ng, although minsan guilty rin ako noon di ba? Parang na sobrang nahihiya ka dahil pinuri ka or nag-greet ka ng iba, parang you simply want to return it right away, di ba? Pero dapat ang etiquette doon is before you say the compliment back or you reciprocate it, you first acknowledge it by saying thank you. What else, Katropang Joel? Ano pang mga tips na mabibigay mo sa ating Ang ganda nun kanina yung sinabi yung compliment yan. Kasi hindi naman yun kailangan i-return. Pagka sinabihan ka na isang magandang bagay, kung hindi naman mo nakikita sa taong yun dapat na i-compliment, ay di, wag mo na lang sabihin. Thank you na lang. Kasi dapat maging sincere tayo. Ako kasi like sa Facebook, di ba? Ako minsan yung mga nilalike tayo. Tapos pagka hindi naman ka like, wag mo na lang i-like. At saka wag mo na lang mag-comment kasi di ba yung pag less yung sinasabi mo, less mistakes ka. Yes, parang sa dressing lang yan, di ba? Less is more. Yes. Di ba? So, kanina, job seekers yung topic natin pagdating sa dressing. Siguro maganda, i-touch base din natin, daanan din natin pagdating sa mga empleyado tsaka sa mga, lalo na sa mga executives. Yes, Kasi may tinatawag tayong, or leaders, may tinatawag tayong executive bearing. I encountered before, minsan sa mga usap-usapan ng mga HR people, issue sa kanila minsan yung executive bearing. Kapag halimbawa yung leader, hindi, lalo na sa certain organizations, hindi kasi lahat ng organization very formal I understand that. We understand that. May mga iba, hindi masyadong structured or wala masyadong policies and procedures in terms of grooming
Pero there are some organizations na very strict sila sa grooming. Definitely. And when it happens, doon ka sa industry na yon o organization na yon, particular yung mga taong nakapalibot sa'yo, and they can be not cynical but critical about how you dress up. I even encounter one head criticizing the way this another head or this another executive probably dresses up. So ano ba yung mga tips na mabibigay mo pagdating sa mga executive, lalo na sige magbigay tayo ng pang-formal ang setup, like for example insurance or sa bank, versus dun sa mga hindi masyadong formal ang industry ng ang dressing, retail, or let's say sa advertising, medyo very adventurous or creative ang way ng Ano yung nararapat sa ganung. Siguro si Joel, I would like to hear sa formal, tapos later si Joey for the informal. Ang napansin ko lang, pagka sa formal, nagiging parang part na ng good grooming yung makeup sa girls. Okay. So parang dapat medyo, tulad ni Katropang G, di ba? Medyo may konti. So kasi parang hindi napaka-bare ng face. Kasi kahit gaano kaganda yung suot mo, kung hindi nagka-complement yung face mo, so magmumukhang bare na bare. So, yun yung napansin ko. Tapos, sa pananamit, medyo conservative. Medyo conservative na yung parang sleeveless is a no-no, sleeveless man siya sa loob, pero you don't have to take off your blazer. So, kung naka-sleeveless ka sa loob, pangatawanan mo yan. Paano kung Tatanggalin mo yung mainit? blazer. Paano kung mainit? Mga There are naka-aircon occasions naman na usually yung nasasira ang aircon tapos nagkataon na ang init-init ng suot mo. Kaya it's very safe na huwag ka na lang mag-sleeveless para if you remove your jacket, okay pa din. Yun, oo. Tsaka di ba Katropang Joel, ito alam mo, Yes, dahil fashion designer ka, no? Di ba minsan ngayon nakita natin sa mga magazines, Vogue magazine, yung ibang mga model, ang ginagawa nila, yung blazer nila, andi dito sa shoulder. Pinapatong lang. Oo, pinapatong lang nila sa shoulder nila. I think that's also an alternative if, for example, biglang uminit yung venue, meeting place, naka-corporate attire ka, ang kapal ng ng suot mong blazer. So, that's also an alternative, Just in case. Advance mag-isip. Oo, advance mag-isip, no? Advance mag-isip. What else? How about si Katropang Jovi? Pagdating naman doon sa mga industries na medyo creative ang environment at hindi naman kailangan na masyadong formal ang pananamit, ano yung mga tips mo in terms of dressing or grooming? Gaya ng sinabi ko kanina, dahil kinikultivate natin yung creativity in them, hinahayaan natin sila na magdamit according sa kanilang taste. Pero ngayon, syempre, we have restrictions din. Syempre, bawal din naman shorts, and sleeveless naman kasi na-conservative yung cut. Di ba, right, Joel? Yes. Pero different pa rin yung mga, may spaghetti strap din. Pinapayagan ba sa inyo yung Sleeveless. sa retail ang industry ang sleeveless? Pinapayagan ng Pinapayagan, sleeveless. Oo. okay. So, For certain departments lang. yes. Oo, sabi nga niya. For certain departments only. Okay. Kasi nabanggit ko ng Katropang G, akala po nung iba walang bearing. I remember, ito isang short experience lang. Even sa evaluation, like when we were doing succession management sa isang company dating pinagtatrabahuhan ko, bahagi nung itanong na yung mga potential candidates, minsan may mga nawi-weed out because ang tingin nila hindi credible, hindi maayos kasi even the way he carries himself. Pero actually, pag titingnan mo yung credentials niya, exemplary. Totoo. Pag inanalyze mo na, may mga na-encounter akong ganyan. My God, ganito pala ang nito, ang natapos nito. Tapos ang ganda ng educational background niya. Pero yun nga lang, sad to say, siguro wala lang nakapag-guide or nakapag-mentor dun sa tao, no? Siguro magandang uma-attend din ang mga empleyado, magandang uma-attend sila ng mga sessions on image enhancement and grooming. At may sinasabi nga minsan, ewan ko kung tinuturo pa ngayon sa mga ibang companies, may mga general principle, pwede natin tanongin din sa Katropang Joel, ano yung color combi? Di ba may mga principle na dapat if you wear something dark sa taas, dapat light sa baba. Yes. Pag light sa taas, dark sa baba, dapat yung shoes mo darker than your pants. May mga ganyan. Ano nga ba yung ganyan sa inyo sa nakakaalala? Yung ganon kasi, ngayon kasi very Nawawala na yung mga image, ganun. tradition. Halata bang oo, Pero gano'n. ang alam ko kapag halimbawa, black ang pants or dark pants, dapat Lighter yung top. yung shoes mo dark.
Yes. Oo, kapag gray or black ang pants mo, dapat ang shoes mo rin gray or black. And ideally, yung top mo, syempre lighter, Yes, diba? yes. So, para may contradiction. Although, yung mga, alam mo naman, yung mga nasa Hollywood, nanonood tayo ng mga, ng mga palabas sa ibang bansa rin, minsan sa ETC, napapansin ko sa kanila, like sila Brad Pitt. Yes. Mahilig sila sa mga black long sleeves polo. Medyo naka-open lang hanggang 2 buttons on top. Tapos ang ginagawa nila, they tuck the polo, tapos ang pants nila gray. So ang ano ko lang, bottom line ko doon, ang gusto nila medyo mysterious. So naka-all dark sila. Pero sa corporate world, mas maganda yung may konting contrast. Ayan. Yun ba sinasabi ni Katropang Joel? Point out ko lang yung contrast, huwag niyo po sa medyas dadalahin. Kasi alam niyo po, minsan nakakatawa, okay na po ang taas, black po yung pants. Pagdating po sa medyas white, naku po nadadala. May nakita pa ako, pink! Pink ang socks, yun ang mahirap Yun doon. po yung principle na sabi nga doon sa generation namin, you wear something darker, Yes. darkest. Yes. Yung po yung simula sa waist down. Yes. Hindi po pwedeng, yun nga sabi ko, pink, imagine mo pink yun. May nakita rin naman po ako, dilaw. Usually millennials yung mga nagaganon. Yung, pero maganda rin Very tingnan. experimental. Depende pa rin. Pero feeling ko pag nasa corporate ka, Pag baka formal hindi ang kayo setup consider for niyo. promotion. Exactly. Kasi parang napaka-laid back mo. Oo. So, di ba kasi sa corporate world, ang tinitingnan doon kung how strong you are, Yes. di ba? Kung paano ka prepare, no? Parang necktie. Diba necktie, you go for the simple, you go for the more corporate, hindi yung Yes. Looney Tunes yung necktie mo. Yes. Nag-attend ka ng interview with the president. Yes. Ang sinasabi lang po nila sa mga nanonood sa atin nakikinig ngayon, no, baka masyado kayong na-engage sa conversation natin at para lang din hindi tayo maligaw, no. Ang sinasabi lang po ni Katropang Jolan at Katropang Jovi, ang mahalaga yung industry type, titingnan mo rin. Depende sa industriya kung saan ka namamasukan or papasok na empleyado at saka at the same time kung anong departamento ka doon sa organization na yon. Kagaya nga na sinabi kanina, naaalala ko sabi ni Katropang Jovi, sa ibang departments hindi masyado silang restricted in terms of their outfit. In fact, medyo yung iba nga naging sleeveless pa nga eh. Pero pag HR, mas expected ka na mas formal ka ng konti kumpara sa ibang department kasi ikaw yung somehow nagpo-police in terms of right outfit or dressing, 'di ba? Yes. May mga iba na may mga ibang industry na formal pero acceptable na rin sa kanilang sa ngayon lalo na sa sales team yung pag-wear ng sleeveless. Pag nagpe-present sila, let's say mga business calls, ito makikita mo to maski sa real estate, nagsusuot na sila ng sleeveless ngayon. Yes, I've noticed that. Oo, is it a good dressing style or technique? Okay Kapag din nag-ano ka, sa nakita sleeveless ko. ka, as Sa long nakita as ko, hindi okay din. revealing, no? Kasi she has the body naman to Oo. dun sa to match with the dress, no? Maganda rin naman kasi tingnan kasi nakita ko kasi naka-sleeveless siya but she's wearing a loose pants. So hindi yung talagang super fit. So maganda pa rin tingnan, medyo corporate pa din. Tapos i-add ko lang, no? Yung not too much on accessories. Ayan. Yung keep it to minimal. Yes. Yung maybe isang pearl lang or isang diamond lang. Yung hindi mga super dangling na ganoon na too colorful. Yun, as long as maganda naman dun sa Right. damit na isusuot mo. Yeah. Kasi hindi distracting. Tulad nung in-example natin kanina na yung sa insurance, no? Oo. So nagpe-present ka, nagdadangle-dangle yung earring mo doon, di ba? So, para ma-focus ka doon sa ginagawa mo at saka yung attention ni ka-meeting mo na client ay ma-focus talaga sa'yo. Ayun. Tanong natin kasi Katropang Jovi. Jovi, oo. Yung bang yung suot, like if you're interviewing a person, nandun na yung suot, paano nga ba yun? How does it make or break the deal? Oo. Tandaan natin, Pag-interview. ina-apply pa rin ngayon first impressions last. Yes! Sabi nila, ngayon, kung paano mo i-present yung sarili mo. Kasi the way you present yourself, na-assume na yan ang nag-i-interview sa'yo. Kasi kapag sinabi natin well-dressed, well-mannered, yung ini-interview natin, ibig sabihin nun, she is organized, he or she is organized, may self-worth siya,
he is credible. So kumbaga, yung mga naisip natin sa tao na yun, kapag present ng mabuti yung sarili niya, is kumbaga possible siya na candidate na hinahanap natin. Definitely. Yes, for the Lalo company. kayo may interaction. Imagine makukuha ka ng salesperson. Darating ba naman sa'yo, tatlong hikaw. Meron pa dito nakalagay na kung saan. Siyempre, anong impression ang ibibigay? Even yung potential na customers. Yes. Baka mamaya hindi magtiwala. Siyempre, bahagi ng ikon. By the way, where do we contact you? Si Katropang Joel. Ako, I have my shop sa Rizal. My shop is located sa Angono, bago mag-SM Angono, I have my cell phone number, 0956-1384-779. I also have my FB page, Joel Yanes lang po. Ayun. Ayan. Okay. How about si Katropang Jovi? Ano ba yung mga openings at mga promotion? Meron ba kayo ngayon sa Marami. You can visit our website, www.princesandprince.com. Yun. Sa akin naman is, para ang good and positive work etiquette kasi is a valuable, actually valuable na siya, valuable Tool or para sa mga employees. Right. Kasi it will give you, it will make you stand out from the rest. Kasi di ba, minsan same kayo ng professional skills, educational skills, pero yung attitude mo nag-i-stand out. Right. So, isa siyang malaking chance para makuha mo yung dream job mo or makuha mo yung promotion na gusto mo. Kasi, professional etiquette is all about communication. We always deal with people. Right. So kapag sino ba namang management, kapag yung tao marunong makipag-usap, maayos sa mga tao, maraming gusto makipag-work sa'yo, maraming gusto makipag-collaborate sa'yo. So malaki yung chance mo na magkaroon ka yung success is makuha mo siya talaga. Yan. So, ang ganda ng sinabi ni Katropang Jovi, no? Importante talaga ang right etiquette and grooming for success. Not only for those who are seeking jobs, but even doon sa mga empleyado na. Because yung yung presentation natin, it doesn't stop lang kapag nag-apply ka ng trabaho eh. Kahit na ando doon ka na sa organization, kuminsan sinasize up ka pa rin eh, by the way you carry yourself, diba? Ikaw, how about you, Katropang Joel? Ano yung mga advice or reminders na masasabi mo sa mga nanonood sa atin o nakikinig sa atin? Let us not forget that leaders are role models, no? Baka hindi natin naiisip na maraming taong nakakakita sa atin. So, hindi lang kung paano tayo magsalita, but hindi natin napapansin na tinitingnan din nila kung paano tayo magdamit, kung paano natin dalhin ang ating sarili. So, let's be conscious sa ganoon na lalo yung mga subordinates, they're looking up to us dun sa mga boss nila kung paano dalhin din yung sarili at in a way inspire them. I'm also into public service kaya ako when I go to the barangay, no, I make sure na hindi ako naka-tsinelas, hindi ako naka-shorts. So for 10 years na elected ako, I always come to the office na maayos naman na at least laging naka-pants ka, naka-shoes ka kasi you don't know kung sino yung makakausap mo eh. Tama. So I think dapat din lagi tayong ready na makipag-usap dun sa kung sino man taong makakaharap natin. Kasi minsan hindi natin alam na darating pala si ganito, si ganyan. Kung maayos tayo, kung okay yung damit natin, hindi tayo nakapambahay, hindi tayo nakatsinelas, so pwede tayong humarap. Hindi tayo mahihiyang humarap at hindi rin tayo napaka-judgmental ng ibang tao. So hindi tayo ma-judge na nakakaawa naman na okay yung credential mo, hindi ka lang nakapagbihis ng isang araw. So, and you miss out on a lot of opportunity on that day, di ba? That's so sad. So, tingin ko, bago tayo lumabas sa bahay natin, make sure na hindi tayo nakapambahay. Right. Na we're not going to the beach, hindi tayo pupunta sa kung saan. Dapat maging professional tayo dun sa ating pananamit kasi hindi lang naman yung credentials natin yung tinitingnan, but tayo, tulad na sinabi ko kanina, yung dressing up, good manners and etiquette are non-verbal communication yan eh. So, naglalakad ka dyan, hindi nila nakikita yung iyong credential. So, ang nakikita nila ay ikaw. Na naglalakad ka, na yun yung suot mo, at yun ay titingnan nila sa'yo at doon ka i-judge. And people will treat you
kung paano ka magdamit. Ayan. Yan, ang ganda na sinabi ni Katropang Joel at saka ni Katropang Jovi, no? Kagaya nga ng nabanggit nga ni Katropang Joel, hindi porket public servant ka, ay kailangan talagang masang-masa ang outfit mo all the time na naka-slippers ka kasi iba gusto magpakamasa, di ba? Para makatch ang attention talaga Can ng also mga... be masa naman na Yes! Naka-smart casual attire ka. Kumbaga, kahit t-shirt lang naman, pero nakapantalo naman. Ganun. tama. Ayan. Kumbaga, let's be conscious also of what we wear kasi what we wear projects a lot about who we are and what we represent. And how people will treat us. And how people would treat us and our team. Yes. Our organization where we Especially belong. dun sa company natin, it reflects di ba, yung kung paano yung impression nila dun sa company mo. Yes. Lalo na si Joel, public servant, syempre magre-reflect Yes. din yun sa kanya, Yes. sa grupo niya. And sabi nga din ni Katropang Jovi, importante yung grooming and etiquette, lalo na sa HR, di ba? Kasi tayo yung nagpo-police For from... example. And frontliners too. Oo. Frontliner tayo. Oo. Tapos, tayo mismo will set a good example sa lahat ng empleyado ng company. Right. So ayun, maraming salamat Katropang Joel and Katropang V for joining us today. Ang dami natin ulit natutunan mga Oo, katropa, mga no? Sobrang hitik na hitik yung ating discussion. We hope, hitin pa nga. Salamat. hitik pa. Bilis, Sa susunod, we hope that we can still invite you for our future episodes. Ang bilis lang na isang Yes. Ang bilis. Mabilis ang isang oras. Pero syempre, hindi natin tatapusin tong programa na to na wala tayong iniiwan sa mga ating katropang nanonood, nakikinig sa atin na yun, na isang pabaon for the week. Kasi parang words of wisdom. as we start our work tomorrow, our work week tomorrow, kailangan meron tayong babaunin. So ito ang writer nito, ang sabi niya, mahilig ako sa mga quotes eh. Wow. Kung napapansin sa Facebook, mahilig ako mag-post sa mga quotes. Hindi naman patama yun, but it's really more of how you feel or what you feel at that moment. No? You can relate to. Diba? So when you feel like quitting, think about why you started. So again, I'd like to repeat it kasi I believe that some people can relate to it. When you feel like quitting, think about why you started. It's important that you always know what your purpose in life is, because if you are driven with that purpose, there's no point to easily quit because it would give you the reason to keep on going. So with that, maraming salamat po mga katropa. Hanggang next week po, HR Pilipinas. Ito po si Katropang Giselle Barrion. At katropang Ryan, ito po ang HR Pilipinas! Ito ang DWW Ayan, agad 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The Philippine Army. Capable, professional, responsive, and the source of national pride. A message brought to you by the Philippine Army, OPSB.